Ayan mga kaiman, natanggal na yung mga nakakalat dyan sa itaas ng intake manifold. At umpisa na natin tanggalin yung intake manifold. Meron siyang 12 nut dyan sa baba, saka mga tornilyo dyan sa gitna, mga 12 mm ang socket na gagamitin. At kailangan din natin tanggalin itong sa gasolina niya, yung fuel rail, fuel pipe. Nakadugtong yan kasi sa intake manifold sa mga fuel rail. Ito. Mga kaiman, natanggal na yung mga harness ng mga injector. Nakikita na dyan yung mga tornilyo na 12 mm. Ayan mga kaiman, natanggal na rin yung mga 12 mm na tornilyo. Ayan sa loob, tapos yun sa dulo, pati yung sa kabila natanggal na rin. Iangat na lang yung intake manifold. Talag. May labay. Bisa yan siya. Stop mo. Ayan mga kaiman, natanggal na yung intake manifold. Ayan yung starter nya na luma. Saraduan muna natin ang tissue yan para hindi malaglagan ng tornilyo. Pero ba, okay pa na. Sorry, how about Kalas ka na. Ay mga kaiman, natanggal na yung lumang starter. Ito. At iyon ang ikakabit na surplus. Kalas ba, okay pa na. Ayan, tapos na may kabit ang surplus na starter. Ayan. At nilagyan ko na rin ng gasket maker yung
gasket para hindi siya ba tumingaw. Kaya mga kaiman ay balik na yung intake manifold. Lalagay na lang yung mga tornilyo at maya maya ay tapos na tayo. Kaya mga kaiman, start ko na. Sorry. Sila na lang dyan. Kaya mga kaiman, nag-start na. Okay yung surplus na starter. Ayan mga kaiman, tapos na yung pinalitan natin yung starter ng Lexus 430 at okay naman yung nakuha niyang surplus na starter. Pwede na siya lumarga. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, mga salamat.